오늘 이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 마태복음 23장 1절로 12절에서 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa Aklat ng Mateo, chapter 23, verse 1 to 12. 우리 한 절씩 교도하십시다. Salitan po nating basahin 이에 예수께서 무리와 제자들에게 말씀하여 이르시되 na sinasabi ang mga eskriba at ang mga fariseyo ay umuupo sa upuan ni Moises. 그러므로 무엇이든지 그들이 말하는 바는 행하고 지키되 그들이 하는 행위는 본받지 말라. 그들은 말만 하고 행하지 아니하며 Nagtatali sila ng mabibigat na pasanin at may hirap dalhin at ipinapatong nila sa mga balikat ng mga tao. Ngunit ayaw nila mismong galawin ang mga iyon ng kanilang daliri. 그들의 모든 행위를 사람에게 보이고자 하나니 곧 그 경문띠를 넓게 하며 옷수를 길게 하고 Gustong-gusto nila ang mararangal na lugar sa mga handaan at ang mga pangunahing upuan sa mga sinagoga. 시장에서 문안받는 것과 사람에게 랍비라 칭함 받는 것을 좋아하느니라. Ngunit hindi kayo dapat tawaging rabay sapagkat iisa ang inyong guro at kayong lahat ay magkakapatid. 땅에 있는 자를 아버지라 하지 말라. 너희의 아버지는 한 분이시니 곧 하늘에 계신 이시니라. Ni huwag kayong patawag ng mga tagapagturo sapagkat iisa ang inyong tagapagturo, ang Kristo. 너희 중에 큰 자가 너희를 섬기는 자가 되어야 하리라. Sino mang magmataas ay ibababa at sino mang nagpapakababa ay itataas. 아멘. Amen. 유대 지도자들을 향한 예수님의 저주가 23장 전체에 퍼지고 있습니다. At sa kabuuan po ng chapter 23, makikita natin ang pagsumpa ni Jesus sa mga pinunong Hudyo. 하나님이신 분이 그리스도로 오셔서 지금 가장 참 심각한 욕을 저주를 퍼붓고 있습니다. At ang Diyos mismo na siyang nagkatawang tao, ngayon ay may matinding pananalita o pagsumpa sa mga ito. 오늘 말씀을 통해서 이 종교 지도자들, 특별히 우리 기독교 지도자들을 향한 하나님의 관심이 어디에 있는가를 잘 살펴야 돼요. At ngayon nga sa ating mensahe, nawa makita natin nasaan nga ba ang pansin o ang interes ng mga relihiyosong pinuno, lalo na ng mga Kristiyanong namumuno. 일단 사람은 누구나 어떤 상황에서든 하나님께 관심을 집중해야 됩니다. Sino mang tao ang dapat pansin o ang tuon nila ay nasa Panginoon lang. 그러면 모든 문제 해결되어지며 만사 형통하는 일들이 벌어지게 돼 있어요. Sa gayon, lahat ng kanilang problema ay magkakaroon ng kalutasan at sila nga ay mananagana sa anumang bahagi ng buhay. 사람에게 문제는 근본이 하나님을 떠난 데 있고 하나님과 이 하나님께 관심을 집중하지 못하는 데 문제가 있어요. Ang pinakapangunahing problema ng tao, siya nga'y nahiwalay sa Diyos at ang pansin niya nasa ibang bagay, wala sa Diyos. 하나님께 가야 하는 관심이 나에게 가고 돈에 가고 세상에 가기 때문에 문제가 오는 거예요. Dumarating ang problema dahil yung pansin na dapat nakatuon sa Diyos, nasa sarili mo, nasa pera o nasa sanlibutan. 일단 항상 관심에 둬야 될 것은 하나님이 지구를 운행하시는 목적은 우리 택한 백성 인류를 구원하시기 위함입니다. At ang pansin nga ng Panginoon ay palaging nandoon sa layunin ng pagliligtas sa sangkatauhan. 우리 개인의 삶도 개인이 이 땅에 육신의 삶을 사는 목적은 구원받기 위함입니다. Maging ang layunin ng individual na buhay na mayroon tayo ay ang pagtanggap ng kaligtasan sa mundong ito. 이제 우리처럼 구원받은 사람은 하나님과 함께 하나님께 관심을 집중하고 삶 오늘을 붙들고 하나님께 쓰임받는 것이 나머지 삶에 이 하나님께 영광 돌리는 삶이에요. Sa nalalabing buhay natin ay tulungan din natin ng iba na tumuon sa Panginoon, mamuhay tayong ginagawa yung 3 days at ito nga ay maging kaluwalhatian para sa Diyos. 우리에게 주어진 하나님의 말씀 성경 66권이 있죠. Ang binigay sa atin sa salita ng Diyos ay ang 66 ng Biblia. 요한복음 5장 39절에 보면 너희가 성경에서 영생을 얻는 줄 생각하고 성경을 연구하거니와 이 성경이 내게 대하여 증언하는 것이니라고 예수님 말씀하셨어요. Sinabi ni Jesus sa Juan 5:39, sinasaliksik ninyo ang mga kasulatan sapagkat iniisip ninyo na sa mga iyon ay mayroon kayong buhay na walang hanggan at iyon na nagpapatotoo tungkol sa akin. 그래서 모든 성경은 예수 그리스도에 관한 내용입니다. Ang nilalaman na kabuuan ng Biblia ay patungkol sa Panginoong Hesukristo. 왜냐하면
아담으로부터 모든 인간이 하나님께 반역하여 하나님을 떠나 죄 가운데 빠져 영원한 지옥 형벌을 선고받아 버렸기 때문입니다. At mula pa lang kay Adan, nagrebelde na ang tao, nahiwalay sa Diyos, nahulog sa kasalanan at sinentensyahan ng kaparusahan sa impyerno. 그래서 예수 믿지 않으면 무조건 지옥 형벌에 처하는 거예요. Kaya kung hindi ka mananampalataya sa Diyos, tiyak andun ang kaparusahan ng impyerno sa'yo. 이미 선고받아 버린 영원한 지옥 형벌에 대한 사면 복권을 받을 수 있는 기회로 이 육신의 삶을 사는 거예요. At bilang pagkakataon na tayo nga ay mapatawad sa ating kasalanan na magdudulot ng kaparusahan sa impyerno, tayo ay may buhay ngayon sa mundo. 그래서 성경은 왜 우리가 구원받아야 되는가? 구원이 무엇인가? 구원을 주시는 그리스도는 누구신가? 거기에 관해서 기록되어 있어요. At nasusulat nga ang Biblia nang nilalaman nito, ano nga ba ang kaligtasan, bakit kailangan natin ng kaligtasan, at sino si Kristo na daan ng kaligtasan. 그러므로 이제 교회에서 파스tor들은 성경 어느 부분을 전하더라도 구원의 길을 말해야 돼요. Kaya nga sa ating mga pastor, anumang bahagi ng kasulatan o ng Biblia ang i-share natin bilang mensahe, dapat may laman na daan ng kaligtasan. 근데 유대계 지도자들이 그 공부를 많이 하고 바리새인들 아니요, 서기관들 아니요, 율법사들 아니요, 산헤드린 공회원들 아니요, 이들이 하나님이 가장 저주를 받았어요. Pero yung mga pinunong Hudyo na talagang sinasaliksik, itinuturo ang kasulatan, itong mga Saduceo, Pariseo, at mga taga-Sanhedrin, sila mismo isinumpa ng Diyos. 왜 그렇습니까? Bakit? 성경을 그토록 공부하고 성경을 가르치는데 딱 하나 가장 중요한 구원의 길 그리스도만 빼놓고 가르쳤어요. Sinasaliksik nila na mainam ang Biblia, tinuturo nila ito, ngunit isang napakahalagang sentro na mensahe nito, si Kristo na kaligtasan, ay nabitawan nila. 이들은 인간은 왜 구원받아야 하는지도 모른 채 성경을 붙들고 율법주의자의 눈으로 해석하고 가르쳐 왔어요. Dahil ang Biblia na parang sila yung mga pinunong tagapagturo, hindi nila nalalaman ano ba ang kaligtasan. 그걸 하나님이 가장 싫어하시는 것입니다. At ito yung pinakaayaw ng Diyos. 아니 말씀을 맡았는데 구원의 길을 말해줘야지 그걸 율법으로 바꿔서 사람들에게 짐을 지우고 옥죄고 정죄하고 판단하고 그러냐고 말이에요. At kung sila nga pinagkatiwalaan na magturo ng salita ng Diyos, dapat ituro nila yung daan ng kaligtasan o si Kristo, kung sa halip na ito, ibang mga bagay ang kanilang pinaliliwanag at nasa legalismo. 그래서 이 성경, 하나님의 말씀, 율법을 주신 하나님의 뜻을 바르게 알아야 돼요. Kaya dapat na tama at mainam nilang maalaman ang mga nilalaman ng Biblia. 이 구원의 길을 무시한 채 율법의 조문을 지키는 일은요, 아무 의미가 없는 거예요. Anumang pagtuturo ng tungkol sa kautusan ng hindi kinikilala ang daan ng kaligtasan, ito'y walang kabuluhan. 그래서 오늘 우리가 첫 번째로 외식하는 서기관들과 바리새인들에 대한 책망이 어떻게 이루어지는지 한번 살펴봐야 되겠습니다. At una sa lahat, tignan natin kung paano nga ba nasinaway itong mga tagapagturo na ito ng kautusan o mga pariseo na nagkukunwari. 외식은 의도적으로 남에게 뭔가 보이려고 꾸미는 것, 사람들에게 자신을 나타내려고 의식적으로 노력하는 것, 그래서 속과 겉이 다른 것을 지금 말하고 있는 거예요. Makita natin na ang pagiging ipokrito o pagkukunwari, ito'y pagpapakita ng kakaibang sarili mo para mapansin ka ng iba. 그들이 모세의 자리에 앉아 있다고 하셨습니다. At sinabi nga kanina sa ating binasa na umuupo sila doon sa upuan ni Moises. 모세는 하나님의 말씀을 받아서 그걸 율법이라고 그러는데 율법이나 말씀이나 같은 거예요. 말씀을 받아서 하나님의 뜻을 설명하고 이 하나님의 이 말씀을 받아서 응답을 누릴 수 있도록 하는 자리에 모세가 있었어요. At si Moises nga, nandun siya sa posisyon o sa lugar na tinanggap niya ang salita ng Diyos o ang kautusan na siyang magkatulad at ito ay pinaliliwanag niya sa mga tao. Ganun din tinanggap niya to bilang kasagutan. 그런데 이들은요, 모세와 달리 모세는 이제 모세오경 창세기부터 기록한 사람입니다. 그래서 본래 인간은 어떤 존재였으며 근본 문제는 무엇이고 어떻게 구원을 받는가에 대한 이게 피제사 이걸 계속 강조했던 사람이에요.
Kaya si Moises nga, dahil siya yung sumulat ng unang 5 aklat at nagsimula ito sa Genesis, itinuro niya na dito sino ba ang orihinal na tao at anong kahulugan ng patuloy na pag-aalay ng dugo. 그러니까 이들이 모세의 이 역할을 한다고 자임하며 산나들인 공회원이요 율법사요 서기관들인데요. 이 말씀이 가르치는 가장 중요한 구원의 길을 놓쳐버리고 이걸 율법으로 사람들을 정죄하고 짐을 지우고 그러는 일을 하고 있었던 거예요. Kaya itong mga Pariseo, Saduceo, o mga taga-Sanhedrin o tagapagturo ng kautusan, nandun sila sa posisyon na nagtuturo sila ng kautusan na ito'y tila kabigatan nilalagay nila sa balikat ng mga tao. 그래서 예수님은 무엇이든지 저희가 말하는 바는 행해라. 그리고 지켜라. 그러나 저희의 하는 행위는 본받지 말라고 말씀하셨어요. Kaya nga sabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, gawin niyo kung ano mang sinasabi nila sa inyo, ngunit huwag niyong tularan ang ginagawa nila. 서기관들의 잘못은 그들의 말에 있는 게 아니에요. Dahil ang kamalian nila ay wala sa kanilang pananalita. 그들은 물론 뭐 존경받을 만한 인물은 아니지만 그들이 하나님의 말씀을 가르칠 때는 그 말을 듣고 행해야 한다고 말씀하셨어요. Hindi man sila karespektong mga tao, ngunit sa kanilang pagtuturo ng salita ng Diyos, dapat itong pakinggan at isagawa. 그러면서 그들의 실체를 말씀하십니다. 그들은 말만 하고 행하지는 않는다고 말씀하셨어요. Sinabi nga rin sa kanila na sila'y magaling sa pananalita o pagtuturo, ngunit hindi naman nila ito isinasagawa. 그들이 가르치는 말과 그들의 행실이 달랐던 이유는요. 그들에게 하나님의 말씀은 단순한 종교적 지식, 그냥 배운 신학적 지식이기 때문입니다. At ang dahilan na magkaiba yung kanilang pananalita at ang kanilang paggawa ay dahil ang salita ng Diyos ay kaalamang teolohikal lang sa kanila o ito ay bagay na kanila lamang na sinaliksik o natutunan. 오늘 여러분들 이 메시지를 들을 때 단순히 어떤 신학적인 이 성경적인 지식으로 설교로 받아들인다면 그건 이제 이 유대인들하고 같은 길을 가고 있는 거예요. Hindi naman sa atin kung sa pagtanggap natin ng salita ng Diyos ay parang sermon lang ito sa atin, magiging katulad tayo ng daan ng mga Hudyo na to. 이 스피커를 통해서 하나님이 내게 말씀하시는 그 하나님의 말씀을 들어야 되는 거예요. Kaya dapat na makinig tayo na ang Diyos mismo ang siyang nangungusap sa atin. 지금 우리에게 하나님은요. 하나님의 말씀이 곧 하나님이십니다. Dahil ang salita ng Diyos ay ang Diyos mismo. 그래서 이를 믿지 않는 사람은 그 말씀이 내 삶 속에서 역사하심을 체험할 수가 없어요. Sa kanila na hindi nananampalataya, hindi nila mararanasan yung katotohanan ng salita ng Diyos. 근데 이 율법사들 이제 서기관들은요. 말씀을 듣는 사람들의 어깨에 짐을 지우되 자기는 이것을 한 손가락으로도 움직이지 아니한다고 하셨습니다. Sinabi ni Jesus, sila nagtatali ng mabibigat na mga pamatok sa balikat ng mga tao, ngunit ayaw nila itong galawin ang kanilang daliri. 여러분 잘 들으세요. 율법이나 하나님 말씀은요. 말씀을 받는 사람을 그리스도께로 인도하는 일을 하는 거예요. At ang gawain nga ng pagtuturo ng salita ng Diyos o nakautusan, ito ay pagtuturo sa pagkilala kay Kristo. 그리스도 없이 내가 이 말씀을 내가 지키려고 한다면요. 그건 불가능한 거예요. 하나님 말씀을 하나님 떠나 제 가운데 빠진 자가 어떻게 지킬 수가 있습니까? At sa isang tao nga na ang kalagayan ay nahiwalay sa Diyos, nahulog sa kasalanan, imposible na sundin niya ang salita o ang kautusan kung hindi niya kilala si Kristo. 그러므로 이 말씀을, 이 율법을 바로 가르치지 못하면 이 율법이야말로, 이 말씀이야말로 사람이 지기 어려운 짐이 되는 거예요. Kaya nga kung ang kautusan o ang salita ng Diyos ay hindi tinuturo ng tama, ito'y magiging kabigatan. 그럼 두 번째로 이 말씀의 요구, 이 율법의 요구를 다 이루신 분이 누구냐? 그리스도십니다. At pangalawa, sino ang nagsakatuparan ng lahat ng kinakailangan ng kautusan? Si Kristo. 십자가에서 모든 문제 다 짊어지시고 십자가에 죽으시기 직전에 마지막으로 하신 말씀이 다 이루었다고 선포하셨어요. At pinakahuling kataga na binitawan niya bago siya nalagutan ng hininga sa krus, lahat ay naganap na. 그러므로 주님은 마태복음 11장 28절 말씀대로 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라. 내가 너희를 쉬게 하리라고 하셨어요. Kaya sa Mateo 11:28, sinabi mismo na lahat ng mga nabibigatan at
lingkod ay lumapit sa Panginoon at pagpapahingahin. 근데 이 말씀을 우리가 지켜야 될 율법으로 잘못 가르치고 있기 때문에요. 베드로도 이 율법에 대해서 우리 조상과 우리도 능히 매지 못하던 멍에라고 사도행전 15장에 말을 했죠. Kaya sa mga gawa 15 Gs, dahil nga ang kautusan ay mali ang pagtuturo, ito'y naging kabigatan. Sabi ni Pedro mismo na ang pamatok na ito ay hindi kayang dalhin natin o ng ating mga ninuno. 특별히 당시 주님 십자가에 이제 못 박혀 돌아가시기 전 그 당시 율법사들, 서기관들, 바리새인들은요, 이 율법을 무거운 짐으로 만들어서 사람들에게 짐 지우는 일의 전문가들이었어요. Nakita natin noon ang mga eksperto pagdating sa kautusan o sa pagtuturo nito, sila ay nagdadala ng mga mabibigat na pasanin sa mga tao. 그 후예들이 지금도 유대교인들인데 그 정통 유대교인들은요, 안식일에 스위치를 안 올렸습니까? 스위치를 올려서 불도 못 켠다네. At hanggang ngayon, makita natin mga tradisyonal na mga Hudyo, hanggang ngayon yung pagpapanatili sa araw ng Sabat. 안식일 법에 안식일에는 불을 켜거나 그러지 못한다고 또 돼 있나 봐요. At napakaraming mga tutunin patungkol sa pagsunod nila o pagsasagawa nila ng araw ng Sabat. 그래서 안식일을 지키는 일에서도 수많은 세부 항목을 만들어 사람들을 규제했어요. Kaya makita natin na napakaraming detalyado ng mga provision ginawa nila patungkol sa kautusan na to o tungkol sa Sabat. 그런데 예수님이 이제 안식일에 제자들과 함께 가는 길에 제자들이 배가 고파서 이제 보리 이삭을 이렇게 따가지고 이제 이 부벼서 손으로 불어 그걸 먹었어요. 그걸 보고 이제 안식일에 추수를 했다, 안식일에 정미를 했다, 뭐 이 별 고소를 다 한 거예요. Kaya nga nang may isang tagpo kung saan doon sa daan ay nagutom itong mga alagad ng Panginoon at sila ay pumitas ng ilang butil ng halaman doon upang kainin nila at sinabi na agad nila na sila daw ay nag-ani o sila ay naggiling na ng mga binhi na ito. 이처럼 구원을 받을 수 있도록 우리에게 주신 이 말씀을요, 이들은 613가지 율법으로 이 묶어가지고 사람들에게 지키도록 이렇게 강요를 한 거예요. Kaya nga, gumawa sila ng 613 na mga kautusan na napaka-stricto nilang pinasusunod sa mga tao na ito'y malaking kabigatan. 그래서 예수님은 바리새인들이나 서기관들의 삶에 대해서 오늘 본문 이제 후반부에요, 신랄하게 비판하셨습니다. 화 있을진저, 화 있을진저, 화 있을진저 계속하셨어요. At patuloy nga sila ay matindi na pinagsalitaan ng Panginoon na sila nga ay habag-habag sa lahat at ulit din sinabi ng Panginoon sa kanila. 예수님은 그들의 이 신앙적인 외식, 밖으로 꾸미고 이렇게 이런 걸요, 날카롭게 꿰뚫어 보시고 파헤치시고 지적하셨어요. At ito nga ay matindi, andun yung pagpuna ng Panginoon sa buhay ng mga pariseo o mga tagapagturo ng kautusan na nakita ng Panginoon sa kanila yung pagkukunwali nila na pagiging relihiyoso. 성경에 이제 보면 이 신명기 6장 4절 9절 같은데 보면 이 말씀을 이마에 붙이고 손목에 메고 기호를 삼고 그런 말씀이 있어요. At meron din sinabi na noon sila nga ay nagpapalapad ng kanilang mga dala ng mga kasulatan, o Shema. 그래서 이제 이 바리새인들 서기관들은요, 차고 다니는 경문, 이제 이마에 붙이는 그 가죽 상자 조그만 게 있어요. 그거하고 손목에 매는 가죽 상자 조그만 거 있어. 그걸 이제 이 맷벌로 어떻게 해서 메고 이 규격이 있어요. At ito nga ay makita natin, meron silang parang yari sa balat na mga talit, nilalagay nila ito sa kanilang mga braso o sa kanilang mga noo. At doon ay nakasulat yung mga verses mula doon sa Shema Bible. 오늘 본문에 나오는 이 경문은 히브리어로 트필린이라고 이제 말하는데요. 상자라는 뜻이에요. 상자. At kayo binanggit sa ating binasa kanina, yung salitang phylacteries o sa Hebreyong salita, tefillin, meaning o kahulugan ay isang box o isang 쉐마로 불리는 이 성경 구절을요, 이제 양피지나 이런 이 양피지에 적어서
작은 가죽 상자에 이제 넣어요. 그걸 팔뚝과 이마에 차고 긴 가죽끈을 붙여서 이제 맵니다. O isang karton. At ito nga ay pumapatungkol dun sa dalawang maliit na mga karton na yari sa balat na ito ay may nilalaman ng mga kasulatan ng Shema Bible o ng yari sa parchment at ito ay nakalagay sa loob nito at nakatali ito ng mga yari din sa balat ng mga tali. At nilalagay nila ito sa kanilang mga braso o kanilang mga noo. 아마 지금도 정통 유대교의 이 랍비들 뭐 이마에 뭐 붙이고 손목에 메고 이 경문을 차고 다니는 꼬라지를 볼 수 있을 거예요. At maaaring makikita natin ito sa kanila na ito nga ay nakapalamuti sa kanilang katawan. 그들은 이제 옷술도요, 경건한 이 옷술도 크게 했다고 그랬어요. Pagiging sa kanilang pananamit ay napakahaba. 옷술이란 이제 유대인들의 겉옷 네 모퉁이에 다는 옷단인데, 이것은 하나님께 드리는 충성의 기호로 인식되어 왔습니다. Nasa kanilang kasuotan ng mga panghudyo, ito nga ay sinisimbolo yung kanilang katapatan sa Diyos. 그래서 그들의 옷술 옷단이 길고요, 뭐 여러 가지 많이 이제 달려 있기 때문에 하나님께 자신의 충성심을 과시한 거예요. At sa kanilang napakahabang kasuotan, andun sa laylayan, napakaraming mga malamuti doon na sinisimbolo daw na sila ay tapat sa Diyos. 맡겨진 사람들에게 구원의 일이 뭔지도 가르치지 않은 자들이요, 이 말씀을 가지고 율법을 만들어서 자기들이 아주 신앙이 좋은 척하고 있는 거예요. Na sila nga ay hindi tinuturo ang daan na kaligtasan, samantalang nagturo sila tungkol sa kautusan, napakaraming mga bagay sila rin nagkukunwari sa kanilang buhay reliyos o katapatan. 그러면서 잔치할 때 뭐 결혼식 잔치하면 이제 혼주 측 바로 옆자리가 상석이거든. 그 상석에 앉기를 좋아하고 회당의 높은 자리 상좌에 앉기를 좋아하고 랍비라 칭함을 받기를 좋아한다고 하셨어요. Sinabi rin dito sa ating binasa na sa mga lugar, mga okasyon, katulad na rin ng kasalan, gusto nila doon sa mga upuan na mga panauhing pandangal o doon naman sa mga sinagoga sa matataas na posisyon o tawagin sila ng mga rabay o tagapagturo sa mga lansangan. 그래서 오늘 읽은 본문 그 뒷부분을 보면요, 23장 그 뒷부분을 보면 화 있을진저 이게 여러 번 나와요. Sa uling bahagi ng 23, makikita natin dito na sila nga ay kahabag-habag paulit-ulit na binanggit doon. 이 성경을 가지고 하나님의 말씀을 가지고 구원의 길 그리스도를 가르쳐야 될진데 그리스도는 말 안 하고 이걸 율법으로 바뀌어가지고요. 이제 자기들은 율법사요, 율법을 가지고 대접을 받고 사람들에게는 침을 지우고 지옥 자식을 만드는 거예요. Sa halip nga ang salita ng Diyos o patungkol kay Kristo, ang daan nakaligtas na kanilang ituro ay tungkol sa mga kautusan na lalo nagbibigay ngayon ng kabigatan sa mga tao. 마찬가지로 오늘 이 시대에도 이 성경 말씀을 가지고 구원의 길을 말 안 하면요, 그건 예수님이 저주를 받을지어다 화 있을진저 이 대접을 받는 거예요. Ganun din naman makita natin na sa mga panahon natin ngayon na hindi nagtuturo tungkol sa daan ng kaligtasan, ay andun din ang sumpa ng Panginoon sa kanila na sila ay magiging kahabag-habag. 그래서 세 번째로 예수님을 따르는 제자들을 향한 예수님의 권면이 나옵니다. Ikatlo, makikita natin yung payo ni Jesus sa kanyang mga alagad. 예수님은 제자들에게 이 서기관들이나 바리새인들을 닮아서는 절대 안 된다고 말씀하셨어요. At mali sinabi ni Jesus sa kanila, huwag nilang tularan ang mga tagapagturo ng kautusan na ito, ang mga pariseyo. 랍비라 칭함을 받지 말라고 하셨어요. Nabi rin na huwag sila magpatawag ng mga rabay. 사도들이라 할지라도 그들은 다만 그리스도 안에서 가르치는 자들입니다. Na kahit sila yung mga apostol, sila ay mga nagtuturo lamang tungkol kay Kristo. 그리스도를 능가할 수는 없어요. Hindi nila kayang lagpasan si Kristo o higitan siya. 이 그리스도는 멀리 가 계신 게 아니라 세상 끝날까지 우리 항상 함께 계시는 분이에요. At si Kristo ay hindi malayo sa atin, siya ay kasama natin hanggang sa dulo ng daigdig. 그래서 우리의 관심은 항상 그리스도께 고정시키고 그리스도 예수님이 이 말씀을 통해서 우리에게 지금 뭐라 말씀하시는가 요걸 붙들어야지. 이게 오늘의 말씀이에요. Dapat ang pansin natin nakatuon sa Panginoon Hesus Kristo at ano ba yung mensahe na nais ibigay sa atin, ito yung pagsasagawa ng 3 days o today's word.
우리의 선생은 오직 한 분 예수 그리스도입니다. At may isa lamang tayo na tagapagturo, si Jesus. 우리의 아버지는 오직 한 분 아버지 하나님. 그래서 땅에 있는 자를 아비라 하지 말라고 그랬어요. Sinabi rin ni Jesus na huwag kayong patawag na Ama sa sino man dito sa sanlibutan. 이 말씀이 이제 우리의 육신적인 혈연 관계의 부자지간을 거부하라 그런 말은 아니에요. Pagkamat hindi ibig sabihin ni Jesus dito na putulin ang ugnayan sa physical na relasyon ng mag-ama. 그 부모를 공경하는 것 하나님이 말씀하셔서 중요한 거예요. At napakahalaga nga sa ating pagnawa sa salita ng Diyos na ibinigay dito. 아무리 못나고 이상한 부모라 할지라도 그 부모 없이 내가 나올 수 있습니까? Dahil gaano man ka may kakulangan o kahinang iyong magulang, kung wala sila, hindi kayo panganganak sa mundo. 이제 우리가 이 땅에 육신의 삶을 사는 이 목적은 예수 그리스도를 구주로 영접함으로 이제는 구원받아 하나님의 자녀가 되는 이게 인생의 목적이에요. Ang layunin ng ating buhay ay ang pagtanggap sa Panginoon Kristo bilang ating tagapagligtas at tayo tumanggap ng kaligtasan. 그럼 우리 모두가 구원받은 우리 모두가 오직 하나님 한 분만이 우리의 진정한 아버지가 되시는 거예요. At sa atin na nagsitanggap sa Panginoon, may isa tayong tunay na Ama. 그러면서 잘난 척 지도자라 칭함을 받지 말라고 하셨어요. Sinabi rin na huwag magkunwari na magaling at magpatawag na tagapagturo. 오직 예수님만이 절대적인 지도자의 위치를 갖고 계세요. Dahil ang Panginoong Jesus lamang ang ating ganap na tagapagturo o pinuno. 우리를 영적으로 인도하시고 양육하시고 주관하시는 지도자는요. 오직 예수 그리스도뿐입니다. At ang si Kristo ang siyang gumagabay sa atin, ang nag-aalaga at siyang kumokontrol sa atin sa spiritual. 이분이 지금 우리와 함께 계시고 이 성경 전체가 예수 그리스도에 관해서 말씀하고 있어요. Kaya sa kabuuan ng Biblia ay nangungusap sa atin ang Panginoon Kristo. 그래서 예수님은 제자들을 향했어요. 참으로 큰 자가 될 수 있는 하나님의 방법을 가르치신 거예요. At itinuro ni Jesus sa kanyang mga alagad yung pamamaraan ng Diyos na sila'y maging dakilang tao. Sabi, sino mang dakila sa inyo ay magiging tagapaglingkod nyo. 너희 중에 큰 자는 너희를 섬기는 자가 되어야 하리라. 누구든지 자기를 높이는 자는 낮아지고 누구든지 자기를 낮추는 자는 높아지리라고 하셨어요. Na sino mang nagpapakataas ay ibababa, sino mang nagpapakababa ay itataas. 근데 이 서기관들이나 율법사, 바리새인들, 이 제사장들은요, 섬김을 받으려 하고 높임을 받으려 하는 자였어요. Pero yung pagkakamali ng mga tagapagturo ng kautusan ng mga pariseyo ay gusto nila sila yung paglingkuran at sila yung maitaas. 그 감히 모세의 자리에 앉아서요, 구원의 길도 가르치지 아니하고 이 말씀을 구원의 길을 말씀하시는 이 그리스도에 관한 말씀을 율법으로 바꿔서 자기들이 이용하고 있었던 거예요. Tumupo sila sa posisyon ni Moises na hindi naman nila tinuturo ang daan ng kaligtasan o ang salita ng Diyos ay napatungkol kay Kristo, pinalitan nila ng mga kautusan. 그러면 오늘 이 결론적인 말씀은요, 구원의 길에 관해 무지했던 유대 지도자들을 우리가 잘 살피면서 그들의 뒤를 좇지 않아야 되겠죠. Sa ating konklusyon, makikita natin na sa kawalang kaalaman ng mga pinunong Hudyo tungkol sa daan ng kaligtasan, huwag silang tularan. 왜냐하면 대부분의 유대 지도자들은요, 백성들 앞에서 천국 문을 아예 꽉 닫고 못 들어가게 하는 이 죄와 그들을 지옥 자식으로 만드는 죄를 범하면서 살았어요. Namuhay yung mga pinunong Hudyo na ito na sila ay nagkakasala sa pamamagitan ng pagsara nila ng pintuan ng kalangitan sa harapan mismo ng mga tao at sila ay ginagawa nilang anak ng impyerno. 그들이 아니 말씀 이마에 말씀 경문을 붙이고 손목에 붙이고 이런 외식은요 사람들 앞에서 천국 문을 닫는 행위가 되었던 거예요. At sa kanilang pagpapalamuti ng mga kasulatan sa kanilang mga katawan ay isinasara lamang nila ang pintuan ng kalangitan ng kaharian ng Diyos. 나는 그 경문을 보면서요. 나도 그 경문을 만들어 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도에 관해서 써가지고 내 목에 걸고 필요할 때마다 보도록 해야 되겠구나 하고 결정을 했어요. At ako rin naman, nagtakda ako, nasa halip ng mga ito, yung 3 days, yung mensahe na binigyan ng Diyos sa akin, ito rin ay
iligtas ko at ito nga ay makikita ko palagi tuwing kinakailangan ko. 그래서 오늘의 말씀을 붙들고 오늘 내게 주신 말씀이 이제 어떤 말씀을 내가 붙들었는데 그 말씀을 통해서 내가 기도 제목을 어떻게 받았고 이런 기도를 했더니 하나님이 지금 이렇게 역사하시는 것을 간증해야 될 것 아니요. At di ba dapat na maging laman ng patotoo natin? Ano ba yung mensaheng tinanggap natin, yung today's word, ano yung prayer topic mo mula doon, ito yung pinag-pray mo, ito yung naging sagot ng Diyos, di ba dapat yun ang laman? 이게 천국의 삶입니다. Ito ang buhay na makalangit. 말씀이신 하나님과 하나님의 자녀된 나와의 관계가 이제 오늘의 말씀 붙들지 않으면요. 이 관계가 지금 이루어질 수가 없는 거예요. Dahil hindi mabubuo yung ating ugnayan sa Diyos kung hindi natin sinasagawa yung paghawak sa today's word. 예수님이 이 하나님의 나라를 가지고 우리에게 오셨고 이 나라를 세우시기 위해서 세상에 오신 거예요. Dalang kaharian ng Diyos upang dalhin sa atin, siya nga ay dumating sa atin. 그래서 이 교회가 이 지구에 하나님의 나라로 지금 서가고 있는 거지요. Kaya't ngayon ang ating mga simbahan ay natatag bilang ito yung simbolo ng kaharian ng Diyos sa atin. 그러면 교회에서 예배 성공하며 예배 때 하나님이 내게 무슨 말씀을 하셨는가는 기본으로 잘 받아야 돼요. Kaya pinakapangunahin sa mga pagsamba sa ating simbahan, panghawakan natin yung mensaheng binigay sa atin. 그래서 그 말씀 받은 말씀에서 기도 제목을 붙들고 기도하는 거예요. At mula sa mensaheng tinanggap, panghawakan mo yung prayer topic mo at ipag-pray mo to. 그게 안 되는 건요. 어린아이 신앙이에요. Dahil kung hindi, ay katulad pa rin ng bata o hindi pa rin malago yung pananampalataya mo. 어린아이는 그냥 막 울잖아요. 뭐 이것 달라고 울고 저것 해달라고 울고 그냥 울어요. Iba yung isang bata o sanggol pa, umiiyak lagi, gusto niyang mangyari yung gusto niyang mangyari o gusto niyang magkaroon ng mga bagay na gusto niya. 그러면 장성한 자는요. 부모의 말을 듣고 오늘 이걸 이렇게 처리하고 이렇게 하라 했던 말을 들었으면 그 말을 붙들고 아버님 오늘 이렇게 갔는데 일은 이렇게 돼서 이렇게 처리하고 왔습니다. 보고하고 이러는 게 이제 장성한 자의 신앙이에요. Pero kung malaki ka na o malago na yung pananampalataya mo, ibig sabihin, marunong ka na makinig sa magulang mo, ano yung pinagagawa sa'yo, at i-report mo, ito po yung aking ginawa at ito yung naging resulta. 이를 잘 할 수 있도록 성령께서 우리와 함께 하심으로 이제 하나님의 나라가 우리 안에서 점점 충만해지는 거죠. At para dito ay sumasa atin na banal na spirito at naayaan ng kaharian ng Diyos ay maitatag sa loob natin. 천국 문이란 바로 예수 그리스도를 말합니다. At ang pintuan ng kalangitan ay tungkol kay Hesus Kristo. 예수께서 나는 양의 문이라고 하셨는데 바로 천국으로 들어가는 문임을 의미하고 있어요. Yang sabi ng Panginoon, ako mismo ang pintuan para sa mga tupa. Ibig sabihin, siya ang pintuan tungo sa langit. 또 예수님이 내가 곧 그 길이라고 말씀하셨는데 바로 천국으로 들어가는 유일한 길이 그리스도예요. At sinabi rin ni Jesus, ako ang daan, na ibig sabihin, sa Jesus yung tanging daan para tayo makapunta sa langit. 근데 유대 종교 지도자들은 이 진리를 대적함으로 이 길을 막고 있었던 거예요. Ngunit ang mga pinunong Hudyo na ito ay patuloy na hinaharangan ang daan na ito sa kanilang pagsalungat sa katotohanan. 예수님은 이제 이 거짓으로 덮여버린 이 세상에 참 진리로 오신 분이시며 그 진리를 증거하시기 위해서 오셨어요. At sa mundo na ito na puno ng kasinungalingan, si Jesus ay dumating bilang katotohanan upang ipatotoo ang katotohanan sa atin. 그런데 이 율법사들, 바리새인들, 유대 종교 지도자들은요, 이 하나님의 말씀을 잘못 가르침으로 말미암아 이 천국 문을 닫고 있고 이 길을 막고 있었던 거예요. Ngunit itong mga tagapagturo ng kautusan ng mga Pariseo na ito ay sinasara ang pintuan na ito sa maling pagtuturo nila ng kautusan. 이 바리새인들은 천국은 율법을 지키는 율법의 의로 들어간다고 잘못 가르쳤어요. Dahil mali ang itinuturo nila na sa pamamagitan ng katuwiran na matatamo sa pagsunod sa kautusan, doon tayo makakapunta sa langit. 그래서 지금도 로만 캐톨릭이나 유대교는 구원을 어떻게 벌써 받냐, 이제 천국 이 죽어봐야 알지 그러는 거예요. Kaya mga pinunong Hudyo, maging sa Katolisismo, tinuturo nila na paano nalaman nyo na ngayon, dapat mamatay ka muna para maalaman mo kung ligtas ka. 그래서 이 유대 종교 지도자들은요, 예수님과 가까이 하려는 모든 사람들에게 예수 따르면 출교시킨다고 산헤드린 공회에서 결의를 해서 이 못 가게 만들었던 거예요.
At doon nga yung patuloy nilang paghadlang sa daan na ito na maging ang mga taga-Sanhedrin sa kanilang kalipunan doon. Gumawa sila ng resolusyon na sino mang susunod kay Jesus ay ipapapatay. 그래 놓으니까 산헤드린 공회에서 고위직에 있었던 사람들인 니고데모나 아리마대 요셉 같은 사람들도요. 출교 조치의 두려움으로 인해서 예수님의 제자됨을 드러내놓고 나타내지 못한 거예요. Kaya maging sa pagkatakot na sila naman din ay itiwalag o sila ipapatay. Ito si Nicodemus, maging si Jose na taga-Arimatea, ay hindi pinahayag na sila ay mga tagasunod ni Jesus. 그래서 파스토리 되기 위해서 신학 훈련을 하면서 이제 설교를 이렇게 연구하고 이 설교 연습을 하고 이제 이 선배를 따르면서 이제는 이제 하나씩 둘씩 계단 올라서는 거예요. Kaya nga bago ang gawain ng pagpapastor, halaga nandun yung pagsasanay, yung pag-aaral mo sa Biblia at bawat hakbang, ano yung pagkakasunod-sunod nito. 왜냐하면 성경을 잘못 가르치는 일은 바리새인들처럼 지옥자식으로 만드는 일이 되기 때문입니다. Dahil katulad ng mga pariseyo na mali yung kanilang itinuturo, sila pinagbubulit sa mga tao na sila maging anak ng impyerno. 성경에서 영생을 얻는 줄 생각하고 성경을 상고하거니와 이 성경이 곧 내게 대하여 증거하는 것이라고 주님이 말씀하셨잖아요. At sinabi nga ng Panginoong Hesus na sinasaliksik niyo ang kasulatan sapagat nalalaman niyo na dito ay matatagpuan niyo ang buhay na walang hanggan. At ito 근데 ay nagpapatotoo sa akin. 유대인들은 이런 구원의 길에 대하여 전혀 알지를 못했어요. Ngunit ang mga Hudyo, hindi nila alam ang tungkol sa daan na kaligtasan na to. 그러니까 구원의 길로 주어진 이 성경을 잘못 가르친 거예요. Kaya't mali yung pagtuturo nila sa Biblia. 그러면 지금도 마찬가지입니다. 하나님은 사랑이시지만 하나님은 또 말씀이세요. Magpahanggang ngayon, ang Diyos man ay pag-ibig, siya rin mismo ang salita. 나를 사랑하사 이 말씀을 이 예배 때 우리에게 주시고 이 말씀을 붙들고 오늘의 삶 속으로 여러분들 들어가시길 바랍니다. At nawa sa mensahe na binibigay ng Panginoon sa atin, pangawakan natin yung 3 days, lalo na sa ating pagsamba. 그러면 임마누엘의 축복을 실제로 누리게 되며 그리스도께서 나와 함께 하심을 실제로 증거하는 증인의 삶을 살게 되는 거예요. Makatotohanan na maranasan ninyo ang pagpapala ng Emmanuel at maging patotoo kayo nito. 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Nagpapalo kayo sa pangalan ng Panginoon, nawa magtagumpay kayo. 기도하십시다. Tayo manalangin. 아버지 하나님, 유대 종교 지도자들을 크게 질타하시며 문책하시고 책망하셨던 내용들을 살펴보았습니다. Aming Diyos Ama, salamat po nakita namin yung kamalian ng pagtuturo ng mga pariseo at mga eksperto sa kautusan at nakita rin namin kung ano yung pagsaway mo sa kanila. 정말 모든 인생의 목적은 구원받는 것이라는 사실을 명심케 하옵소서. Pakatandaan namin na layunin ng bawat buhay ay ang pagtanggap ng kaligtasan. 하나님이 지구를 돌리시는 운행하시는 목적 또한 택한 백성 구원하시기 위함이라는 사실을 명심케 하옵소서. At pakatandaan namin na katotohanan, pinaikot nyo ang mundo sa layunin na pagliligtas sa mga pinili ninyo. 이 성경을 주신 목적도 예수 그리스도 구주로 영접하여 구원받을 수 있도록 구원의 길을 우리에게 주신 것임을 믿습니다. Naniniwala kami, binigay mo ang Biblia sa layunin na makilala namin ang Panginoon Kristo na siyang daan ng kaligtasan. 이 구원을 하나님의 축복을 하나님의 사랑을 그리스도를 한껏 붙들고 누리며 증거하는 삶이 되게 하여 주옵소서. Pagpalain niyo po ang kaligtasan to, maging Panginoong Kristo lang ang panghawakan namin, maranasan at maipatotoo namin. 감사하며 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. Amen.